na dyan. Kasi dinisipin orang wala sa araw ng Merkules. Kaya sa Sipukot, karang bisita ng gas sapag silang. Mga amigo pusit. Huwag yung minsan. Pumili ka na sa Good dalawa. morning. Umaga. Kaya lang sa umaga matraffic. Pero pag gabi, Pero saan mo gusto? Quarter to 8 na umaga amigo pusit. Saan mo gusto? Patuloy naman tayo sa ating biyahe papuntang northbound. Magkaiba pala talaga tayo. hindi na. Ako gusto ko sa gabi. Ang problema Pero kasi bakit? Alis na tayo dito sa ating Kita mo yung sa lubong. lusminahan amigo Oo, pusit. kita mo kasi. Pangalawa, walang init. Tinanghali na tayo kasi alam mo Sa ba araw, umaga? hindi mo kita ka sa lubong. Sa ano, kasi ano ako, yung kapag ka nag-drive siya, color blind ba? Kapag ka nag-drive siya, tagal ang karampa ang pasok kagabi amigo pusit. Color. Yan kami, ma'am. Pag di na kaya, color blind ako. Laki ng alon, hihirapan sa pagrampa. Pag gabi, ano, yung Alas 10 kami dumating sa Matong, pag galing may sa kasalubong Dabdab. ako, kasalubong namin. Yung nakababa kami ng barko alas 2 sa madaling araw amigo pusit. Actually, hati, yung Tinulungan muna namin. from Pampanga. Hindi na namin na makarampa mo. Tapos nanay ko, Bisaya naman. saan pa pang sa... Diyan na pala tayo sa ano, amigo pusit, sa Minali. Barangay Sipukot. Tara, Diyan, sa Cagayan saan ba? City. Ano ba kayo amigo pusit? Galing tayo ng Pasig City, Southern City. So, marunong ako magkaroon. Manila tayo amigo pusit. Kala ko Kilimik. Paano? Hindi tayo may binta dyan. Wala na kayo naiwanan Hindi dyan? tayo pwede may binta. Babalik ka naman. Wala na nag-CR? Parang kulang nga ito. Sira. Hindi nga, totoo. Parang malapit-lapit pa. dapat nasa kayo mga katabi. Baka may nag-CR pa. Oy, katabi din siya. Akala ko naiwanan ka. Ngungula na yan pagka... Yan na. Nalulubat na tayo. Okay. Wala naman. Load? Oo. Dito na. Daw. Bigas?
Hindi naman kadaog ang anak sa Tagida Villarreal ito. Hindi naman doon kay basi ko master pag basi muna magka-master. Dili na lagi. Hindi na paduwaon kay Sabi na kailangan ako. katuluhan na kapildi ang anak ni Roden. Sabi na kailangan ko kulihan tako.
Master, doon naman tayo. Oo. Wala na naman manawawa dito.
Kasi may kapagsit.
Iwan ko po sir. Tama tayo sa bahay namin dito sa